Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumil liqah. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagami namin tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala, pakambarakat niyan rakitan wag yang kaya orasa ini begini rakitano nago pagami namin tanuron kanggunaan tanwa nagumakwat tano so balas mapapadalam sang kaya kapamamakin tano. Malami po panalamat tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga limo iyan rakitano malagi dagi ang kuto limo maiinang ka tano antawa ka di tano maiinang ka o di nagyang kuto mga limo mapayag nagumasulan ang mga limo padsagyong kuto miyak kalala aki kakalimun Allah subhanahu wa ta'ala kumanusya nagyang kuto kalilimpiwan yan kupuso iyan. Subhanallah. Giyang ka iya kalimpiwa kupuso na kanabaanan kapasang umanusia. Ugaid na ayamat ang benar na taufikanan wa Allah subhanahu wa ta'ala ay pambagay niyang kumanusia. Aya sa taman, nagu-aya sa gaga, na aya buar kuno manusia, nagyong kutwa din yan ikang galabaka ko mga sabab, kapto fikirun wallahu subhanahu wa ta'ala, din yan ikang galabaka ko mga suganon wallah, din yan ikapananggil ko mga isasapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyang kaya puso na aya pinaka padadili ka dua sakit yan, nagyang kaya kapakasig. O pamakapagilaya tanong sa Quran, ay niturong ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya muri-puri amya aloy sang kanan a Quran na suratun Nas, na aya muri-puri amya aloy sang kanan a suratun Nas ng kutuwa karata o kapakasig. Gito'y sabab sumanusia na kailangan kapanaman namaran yan ande manayay kabeduton ang kutwa kapakasig sa ikupuso yan. Agigira na di mainang ka umanos siya ginawa niyan na kapatsagyang kutwa mamakasig. Okay. Sabab sang kutwa din yan kapumagito nga sa ginawa niyan, sabab sagyang kutwa din yan kandingilis sa ginawa niyan, o pamabuka din ka di ipamagitong so ginawang ka, o pamabuka ilay na kaso ginawang ka, nang ka anakaso katero ka, nang ka anakaso galabak ka, nang ka anakaso din ka di kapakipanta-pantag na kailayin ka aginawang ka. Okay. Kailayin ka aginawang ka. Di ayabud na ilayan ka, nasusalakaw di salakaw. Okay. Na kailangan rakita no, malimpyo tano sa mga puso tano ron, amiyak kalala, kagigyang ka iya kapakasig, na kasabapanaya sa kasabapanaya sa kapapakalubay wagamatan wagam Islam andid ni kapaka sisiiga umagaryari tutungan na ya malolololota andid ni kapaka sisiiga iran na miyada kira nagyang kutua kapag isaysa miyada kira nagyang kutua kapamagugupa kagi kasi siigan sa kaniyang kupadian maragno ba niyan pagugupi sa kupadian maragno ba di pagi-pagisay sa kupadian kaya gito sabab sang kuta sig ang magagdam yan inugi pinakadili ka dua sakit kagdam udi na kasagadan o manusia si ko mas akapapagintaw niyan lagi baging utami aloy tanwas kanya ni muri purya mi aloy aya si isa Quran ang kutwa karata akapakasig na nagutuos sa kala akabina sa anai nagukadidili kadua giyang kaiyataw adan apuso iya na mapapadalamon ang kuta kapakasig. Noon tanan sa Allah subhanahu wa ta'ala na mialoy niya sang kuta Quran yan as isa alungan na mauri na ayabu at tariman niyan kung mga puso nagyang kuta mga puso asutih limpyo illa biqalbin salim illa man atallaha biqalbin salim inuntabos sa ayami talinguman yan ko Allah ng kutwa malilimpyo niyan sa puso yan malilimpyo niyan sa puso yan sa iku kapakasig sa iku kapakadengke sa iku kapakatipo sa iku nganin asakit o puso na malilimpyong kaun aska a manusia. Okay. Giyang kaya kapakasig na piklas yan na okay. Piklas yan na ya liupan sa iyong kuto kabubaloy niya na piklas yan na aya sabutan tanong sa iyong kuto suratun Nas sa iko kaya lindong o mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala
Giyang kutwa kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Padsa giyang kutwa linindungan o mapaparati ang ko Allah, padsang kutwa pelindungan tanong ko Allah ng kutwa karata o makasiig igiraa miya kasiig. Nanauna gutuos sa giyang kutwa kababaloy niyan amiyak karata-rata agalabak o di na haram agalabaka. Inunta na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paduto sa ini sa parian. Ini pangusiat yan rakitan wa magariari tutungan na ya malululot agyang kutwa wala tahasadu uba kanu di isisiiga. Uba kanu di isisiiga. Na malagig san sumagariari tutungan na ya malululot. Udi nanganinsan kapag ipapantag kasi ikupagaring ka Muslim. Na lagi-lagi tanusan lang. Na siya tano tumugalin sa yung utapiti klase yan. Anton nabsi klase agyang kaya kapakasiig. Ad na mga klase Pag na klase kapakasiig nagyong uta hasadun yukhfihi wala yurattibu alayhi adha biwajhim ma. Gyang kuto kapakasiig ay tatapuk yan. Kanaba adin rarad o kapakasiigin. Ayamaan niyan na kanaba di makatero sa marata. Kagi sumakasiig na padsaging mo ito mga rarad yan na di makatero sa marata. Di makangalabag sa marata. Pagpakatulod dito sa di niya di kapangalabag sa marata. Okay, nagyang ka iyam paganaya klase, nagyang ka isoy tatapok yan so kapakasiigin. O pa man na kagdam yan, bid matag sa ginawa niya ng kuta kasisigan yan kupagarin yan. La biqalbihi wala bilisanihi wala biyadihi. Ading ka kailay ko puso ading ka kailay ko puso yan kanaba matatatap ko puso yan agyong uta kasiig kamatagumben pemanaged agyong uta ka pakasiig. Wala bilisanihi naguding ka kailay ko dilaian ubad itero sa mga paawing o padyan akasisigan yan kapag sa agyong uta sifat o makasiig na dinan ipamaganta na ang uta kasisigan yan. Pagpagaloy yan sa mga paawing o kasisigan nun. Wala biyadihi naguding ka kailay uba diimbuot sang kuta mga anggota yan mga lima yan. Okay. Di nga kailay. Upamana dararad yan. Bal yajidu fi qalbihi shay'an min dhalik. Ugaid na ayamat ang benar na matagbed di ipamanagad sa giyang kutwa puso yan. Wala yu'ajilu akhahu illa bima yuhibbullah. Ugaid na ira manuto miyang italabuka yan sa pagarin yan, miyang imbitirin yan sa pagarin yan, miyang indulo na yan sa pagarin yan na edin yan hindi kindulo na an na mapya. Na kapakasiganan kanabaad na kuanon duson ugaid na mailay niyang ben sang kutwa puso yan ang kuta matagyang ben kapambanaga sa gadi may tuanan normalanan sa ikumanusya pamana langon tanusan na pagpakasagad tanusan na palad ta makatukaw na lagi dusumyagad sa ginawa ta tuno to na makatunod ka man na astagfirullah na normal na sa giyang kuta manusia asara di matatap sa puso ka naguding ka masifat agyang kutwa kapakasig ikadua ka klase kapakasig nagyong kutwa tamanni istishabi adamin ni'mah fa huwa yakrahu ay yuhdith Allah li 'abdihi ni'mah giyang kutwa ding ka kabaya o baaden kibagayron o di na ubaad na pkiumaon alimu apu unsik Allah subhanahu wa ta'ala. Di nga kabaya ubaad na pkibaguron agigi mo. O di na limu apu unsik Allah subhanahu wa ta'ala na haram maya kapakasig. O pa man na so pagaring ka, so kipupantagan ka ko pagaring ka na di nga kabaya uba o pa makamiskins kanyan na di nga kabaya ubas kanyan makalaita mo ko. Di nga kabaya ubas kanyan makabagri paratiya. Di nga kabaya ubas kanyan makalaiswa. Andi sabab na agi magagda mo sa ginawa ka agi ngota opus kanyan makalaita mo opus kanyan makalaiswa opus kanyan giya nagkalawanan ako niyan nagyutoy ayakabaya ka no pamanag yung kuto lalayon sa kanyan sang kuto mambabetadian sang kuto kapakadadapan na siyan sang kuto kapupubri niyan sa giyong kuto kalubay niyan ni paratya lagi dugyong kuto ikasusuat kaon ikatalo ka klase kapakasiig nagyong uta hasanul ghibtah wa huwa tamanni ay yakuna lahu mithlu halil mahsud min ghairi an tazul an-ni'matu anhu diyan ka isu kapakasiig makasisinganin ka sa uba kaumbu makakuha sarka okay barat yan rinis kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa cellphone na makasisinganin nga mambusa uba ko makakuha sa cellphone. Okay, alagi dagyang kaya cellphone yan. Ugay na kanaba ay min ghairi an tazulan ni'mah. Sa kanaba ay antap ka na ubamada udi na kanaba nga singa ni nagyang kutwa kadaon ulimo ni'mah
ay babagaron Allah subhanahu wa ta'ala. For example, na ibarat yan, ibarat na cellphone, na cellphone. Miyakakwa sa pagaring ka sa cellphone. Ugaid na masisinganin ka sa kasisigan nun, yung so ikatalo ka klase ka pa kasi masisinganin ka, makakuha ka mambu sa cellphone, ugaid na kanabang gabid masisinganin ni kada yan, kada aging kaya cellphone yan. Oy, kaya man na haram, nagumiyak karatarata ka pa kasi nagyang ko to masisinganin ka, makakuha ka mambu sa cellphone, nagukada aging kaya cellphone. Nagyito'y miyak karatarata ka pa kasi ha? Aya panuba pa katulad sa sabab sa giyang uta kagwad kaon udi na nganinsan na fahadha la ba'sa bihi o pamakalagi duto bu matag kabin masisinganin kanabang ka man kabubayaan uba mada ko pagaring ka giyang uta gigimunyan udi na ini pangalimun Allah na la ba'sa bihi daw ta mushkilon daw ta problemon oy daw ta problemon sa lagi duto kapakaya mararan niyo to sa giyang uta kapag ipagurad sa ikumapia oy kapag ipagurad. Ugaid na, di nuto mapia agyong kuto lagi duto. Ha? Ay sa taman na igiraad na meleng ka kupagaring ka, ang mapia agyong mo, o di nang anin sa namyang ibagurun, truck, motor, o walay. Na pamang niya nga ko Allah subhanahu wa ta'ala, pakambarakat niya nun. Kagyong kuto kaya pamangning ka sa Allah, Allahumma barik lahu. Ya Allah na pakambarakat nangon. Kagyong kuto kaya pamangning ka sa Allahumma barik lahu. Ha? Na sa mga malaika, apapaka na kagirosiran mambu ya Allah na rizki ingkas kanya sa lagi diyan. Ya Allah na gingkas kanya sa lagi diyan. Warzuqni mithla. Udi na gumiraw ka ya Allah, rizki ako nga sa lagi diyan. Rizki ako nga sa lagi dagyong ko to atrakyan, lagi dagyong ko to walin yan. Daw ta marataon pamang ni kasi ko Allah asarap ayamanan yan na matatampar kang kuta mapia kapag hindulo na. Okay. Na normal ap kagda mo to manusia. Ikapat naging uta ay yashtahi li nafsihi mithlaha. فإن لم تحصل فلا تحب زوالها عنه وهذا هو المعفو عنه إن كان في الدنيا والمندوب إليه إن كان في الدين giyong kutwa kabubayan ka ikapatak klasya ka pakasid ng giyong kutwa kabaya ka na makakuha ka sa lagi duto ibarat na kabaya ka na makakuha ka mam sa cellphone okay na uda ka makakuha sa cellphone na okay lang di ka man masusuat ubon mad aging kutwa cellphone yan naging na mushkilaon. Miririlanan, may mamaapanan. O pa man matag kabin masisinganin na o di ka makakuha na masusuat ka kanabang ka masisinganin ni kada aging uta cellphone yaki uto, truck yaki uto, walay yaki uto. Hoy. Ana in kana fi dunya fa hadha ma'fun in kana fi dunya. Naging na miririlar kanan o pa makasi ko dunia ang kutwa sisiig na ka. Hoy. Akan bangkap man masisinganin ng kuta kada unang kuta limo ay babagaron Allah subhanahu wa ta'ala wal mandubu ilayhi in kana fid din na sunnaanan koto sunna si iko agamatano agama Islam si iko mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala ibarat yan na miiling ka si fulan barasambayang masyaallah tika uba ko buking beluya barasambayang ugi na kana bangkap man kabaya ubas kanyan beluya baradusa uba ko bumbelo ya barasambayang uba ko bumbelo ya barapuasa uba ko bumbelo ya barasadekah lagi din na sunnaanan mapianan akapakasiig sa giyong kutwa simba ko Allah subhanahu wa ta'ala asara di makatulad da giyong kutwa din ka di ka panig sa marata uba tiga tepo na kan sa kaka nga mga ganag sambayang o di na nga mga ganag sidka marata to kapaka sig na rotano sa giyong kutwa mga sabapa ino to di imbeloy makasiig sa manusia anto ni mga sabab yan. Nakataya so pada mga sabab yan. Paganayron asabab naging kutwa al-adawat wal baghta. Giyang kutwa kagwad nagugiyang kutwa kariduang ka ko pagaring ka. Keep kagwad na kaon nagu kariduang kaon. Nagyuti papakatulod sang kutwa pad asabab din ka di kambeloy makasiig subhanallah kariridu ang kaon ud nakip kagun kaon napapakatulod to sa gyang uta din ka di kambeloy makasiig ikadua ng gyang uta at ta'azzuz ayapter una ta'azzuz na sa kanyan so miyakargergen sa ginawa niyan ubas kanyan pkaw na oba pkaampisi ko mga galabak yan barat yan na padegang na umakalabas kanyan sa 50,000 na dinya ni pagyu miyargrug na kaptariman niya sa ginawa niyan miyargrug na kaptariman niya sa ginawa niyan ubad na makalabas sa 60,000 lagi dito
na pagpakatulod sa aging uta ta'azzuz na aya ma'ala ta'azzuz na aging uta di ka pikilawan na basta manusia ka di ka pikilawan kaya kabaya ka na always lagi danan maporo na pagpakatulod to sa kakabaloyin ka makasig maswat ka kubtid ka kailangan na maswat ka kubtid ka maswat ka kung niriskir ka wallah subhanahu wa ta'ala sa lagon ko mga simba kas mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala kapag ipagurad ka kung mga simba oy kapanambayan kapamuasa kapanahajud kapag ipagurad ka kung mga tao si kung mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala ikatalo nagyong ito at-ta'ajjub fayajza'u al-hasilu min an yatafaddala alayhi man huwa mithluhu fil khilqah la an qasdi takabburin wa talabi riya gyung ko to kapakabilib makabibilib ka sa ginawang ka gyung kaya kapakabilib sa ginawa makabibilib sa ginawa na pedutu wa pagpakatulod ka sa din ka di kambaluya makasiig ibarat na makabibilib ka sa ginawang ka mapasang ako bright ako mataida ko lagi de ugid na gyung ko to kapakabibilib ka sa ginawa nga napakatulod to sa kapakasig ani sabab nakagian din ni kailangan nga sa ad na mas mapiagi sa ka ad na mas kabiliban adi sa ka pembeloy ka na makasig pakatulod to sa kabulay nga makasig na pada sabab yan nagyang ko to al khawfu min fawtil maqasid ikalakaw bar ka madaagyan ko to mga antap ka mga singanin ka ibarat yan na aya antap ka ibarat yan na kandegang ibarat yan na antap ka na makalaba ka sa magatos ngibo aya degangan ka na dinis bangala aya degangan ka na bangala na diyan kay asiringan ka atinde na malagid kano sa kawan malagid kano sa magatos magalamlagid kano sa tinde malagid kano sa degangan na ipkelak ka uban yan mapakadaagyan ko to antap ka ay antap ka na kailangan na makalaba ko iman to awlanulan sa magatos ngibo nagito yan antap ka agyan ko to kailangan na makalaba ko iman to awlanulan sa magatos ngibo nagyan ko to kip kalak na karo ay ni kalak ko to madao to kasabab saad na may pag-ubayin ka atinda alagid ka na ipkalak ko to napapakatulod rakad no to sa mayto sa giyong ko to kakabaluin ka makasiigataw na maswat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala sa iko nganin ay nibigyan raka nganin ay ninirisganyan raka badiyan panagyan ko to al-kibr giyong ko to kibr kapanakabur ayap taro nakapanakabur nagyan ko to batarul haq wa ghamtun nas giyong ko to ding kakakatarim ako benar nagoding ka di kapapakay to ako mga tao naginanipteron akibar ika naman nagyong kuta hubbur riyasah wa talabul jah yung kuta kababayain ka sa iko kapaguluan papagaplayan niya so kapaguluan kababayain niya so kapaguluan kailangan na always sa kanyan i-leader kailangan na always sa kanyan i-mapuro kailangan na always sa kanyan isasaludon na paduto papakatulod sa yung kuta kakabaluin yan ang makasigap Padiyan panagyan ko ta khubthun nafs wa syuhuha bil khairi li'ibadillahi ta'ala. Pad panapapakataludon nagyan ko ta marata ipuso, marata iginawa. Marata ipaparangayan wa syuhuha bil khairi li'ibadillah. Gyung ko ta di pamamagay sa mapya sa iko manguripang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na paduta papakatulod sang ko ta kakabalo yung manusia makasiiga. Na si itanus tumugalin sa gyung ko ta sa giyang kutwa mga bulong ang kaiya kapakasi. Anton ang mga dayo kita kibaga kantano sa ibarat na sakan na makagdama ko sa kapakasi. O di nas kapagariya ka na Muslim. Anton na iyo kita. Anton na ipagu kita na kan. Kalangon tanong papakagdam sa ubag mo masot ya puso akan. Ubag mo malimpyo puso akan. Isindag na di kipara ginawa ko. Anton na mga dayo pagu kita na kan sa kabulog niya kan sa giyang kaya magagdama kan. Nakatiiso sa bagi amya luis saya. Paganayron na ayat tabi amrallahi jalla wa ala. Kailangan aska na kapangunutan na ka sa mga sugan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kanabang kadiimbayabay sa ginawa, kailangan amit tagalakas sa ginawang ka. Mapagas ka sa ginawang ka. Amit tagalakaon. Ayamaan amit tagalakaon na giyong ko ta milenyo, giyong ko ta wata. Apkasakita. So wata apkasakita. Nagiraman ito di paginom sa bulunga. Naanto na ipkidi at anuron. Gapos nga san sa sabala. Nagapos na kasi mo sa sabala, nagigiro na kasi ang angarian. Kapag panggangaan ka, nagigiro na kasi ang angarian. Tigil ka, kaya pakakanian sa bulong. Naaya ka ba yan? Hindi makakan sa bulong, nakagis ka na, tigil ka.
kiro mo kasi abundal yan, kan makanga na giyapos ka sa lima na piyagi gapos ka pa sa sakina, piyaka inom ka sa bulong, lagi dito. Lagi dan ni kapagsang ako ginawang ka. Ha? Kataglang ako ginawang ka sa giyang kuta, mga sugan raka Allah subhanahu wa ta'ala, nagusag giyang kuta, kataglang ako ginawang ako mga inis sa pariyan raka sa, anda man ay kibaga ka na kawan. Okay? Di ka pa kayo, ubakap kagirawa, nahino ka sa, tawfikan ako bu Allah. Nahino ka, ingulala na kung gusto mga sugan wallah. Di, kailangan na matagal ka sa ginawang ka. Kailangan na, kapa naman na maranay, ando man ay kapag sa ginawang ginawang ka. Apya, din ka ba o ginawang ka? Barat yan, lagi diyan, nagyang kay asun na, napkagdamtan na sa ikong mga ginawa tanong. Nagyang kay asun na andin ni ka pa kasilam kay barat na may kasilam ka sa luhur. Naad na sun na sa iko-oryan yan. Bata di laboro ni manto, aso kadakalan na siya di makasasambay ang mga walayan niya, sa iko kakukwarantin. Na barat na yakasambay nga sa luhur, nadir ka di itero ano ginawang ka, adi ka nagipsambay sa sunat. O di nabubukol na kwaki, o di aki na apya di ka miyakasambay nga kagay. Na tagal lang ka ginawang ka, tagal na ka sa ginawang ka, kapakasambay nga sa sunat. Okay. Tinag ka direk, na takbir ka din. Allahu Akbar. Kaya insyaAllah subhanahu wa ta'ala na kapagas ka subay ginawang ka. Okay. Ha? Nakalabad ka sa ginawang kapapsunat ka. Lagi dito. Ikadu naging muta ar-rida bi qada'illahi wa qadri. Pedaki bulong kasagyan kanan kapakasig naging kutwa tekna supos ka nagu masuat ka kung nganin ipiakim bagyan raka wallah nagu nganin ay nitakdir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Ande ni kasuat ka kung nganin ay nibagir ka wallah. Nganin apiaki nganin ay nitakdir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Fa anta wa malikud dunya wa sawa. Nasaka aguso kan dedatuan yan ng kai a dunya. Upama na miyakuan niya sulang watamuk sang kai a dunya na malagid ka no sa pangkatan, malagid ka no sa gadaman, amya suasuat, upama na dead na kailangan yan. Sa kamambu, na ayaman na titwa kapakatamok nagyang kuta kasuswat. Aya titwa kapakatamok nagyang kuta si isa puso. Masuat ka kung nganin ay nibigir ka wallah. Waya lino ka na tambun, alhamdulillah miya suasuat ako. Waya lino ka na asin, alhamdulillah miya suasuat ako. Waya lino ka na itlog, alhamdulillah miya suasuat ako. Ande rumagadan agyang kuta mga tao asyasiran papakabaling saging kay mga kilida karsada. Andero magden nagyong kuto mga tao ada kakaniran abagas udisiran makapamalad. Andero magden nagyong kuto mga tao deden subhanallah deden na inus ka na masu at ka kubetad ka ay nibigir ka wallah subhanahu wa ta'ala ka surisking ka na kanaba aden apakakwa. Surisking ka ay nitakdir ka wallah na kanaba aden apakakwa. Na saka mo tumambu asuriski yo salakaw ataw na api kaya pa na maringkaw na dingkad mo tumakwa ka riski niya no to. Siya buta no. Na. Padiyan pan nagyang ko to at tafakkuru fi nataijil hasad. Dingkad ipamimikiranan. Andi ma padsagyan mo ta kakabulungitan ron na dita no di ipamimikiran o anto na mga resulta o makasiig. Padsagyan mo ta mga resulta niya nagyang ko to amyang aloitan no, agyang ko to mga sakitan ng sikopuso, o di na papakababas pangkatan ka, o di na ipkagwad ka o mga tao, ay amala na sa Allah subhanahu wa ta'ala na ipkagwad ka niyan. Lagi dito. Pagpanaka pakabulungon, kibulong tano sa iyang kaya kapakasiig na iyong ito ay yahdara nufuran nasi minhu, wa bu'dahum anhu, wa bughtahum lahu. Pananggilaing ka, nufuran na pananggilaing ka ubang ka o barkad pagawatawat sa mga tao. Ano man ayaw to? Ano man ay kapananggilaingon? Pananggilaing ka barkad pagawatawat sa mga tao. Aya sabab man nadir ka di kapagawatawat sa mga tao na matatendo. Pag mayroon na marata kay ulaula. Correct? Di ka di ipagawatawat ng mga tao ka marata kay ulaula. Miyat timbalsan. Ikadua na yung kutwa karata kay katero. Basta marata kay katero na dirkad masuat sa mga tao. Ad na mga tao, adi kasuat kumapi katero. Ayapan so tao, amaratay katero. Subhanallah. Na. Lagi din, kailangan nakapananggilan na kayong kutwa kapagawair ka o mga tao. Anton isa ba pa kapagawairan ka? Ha? Inun tapos sa mo tayo kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bu'dahum anhu. Nawiyong mo ta pananggilain ka ubang kasiran di mapagawatawat. O batig, di ako kiran makipluma maka, di ako kiran makipukuna. Ha? Na. Ikalima, padiyan panaging mutwa ay ya'mala binaqidhi ma ya'muruhu bihil hasad. Ngalabkang ka, susupa ka, agyang kuto magagdam ka.
o magagdam ka kabaya ka na matipong ka siya kiuto nanggalbakan ka agiyong kutwa so pakaian bangka din sedekah bangka din kalimoon nanggalbakan ka agiyong kutwa so paka o magagdam ka api antun adin ipkiwaswas saraktan o syaitan api antun adin nagalbak ipkiwaswas saraktan o syaitan na padsagiyong kutabulong yan agiyong uta ayamang galabak ka na susupakaian ibarat yan o ibarat buag yung utamang waswas o syaitan. Pad sa miya kalala waswas o syaitan na giyong kutuwa katalakang ka kukarumang ka. Sekanwa mga mama. Giyong kutuwa katalakang ka kukarumang ka. Na, adna layo ka kan, ginawa iya kan Arab, Masya Allah, titu kumapi kapakin dudung na sa karumay dinan di pamanutul. Miya kaysa ko na miya kang buno sira na ugyang kutuwa karumanian, orianian, na luminius kanya sa walay, na sa giyong kuto akaliliw niya sa walay na di pang waswasan no syaitan, di pang unduy no syaitan, di pang unduy no syaitan. Naki texting nga sa na tiala ka kan sa giya. Na miya pikir yan na giyong kuto apid sa giyong kuto maagalab ko syaitan, amya kalala agalab kaya na giyong kuto kapakan blagan yang kukarumai. Andon ipinggalab kyan na siyo pa kaya na giyong kuto kabay o syaitan. Aya kabay o syaitan apaka text din na giyong kuto katalakan yan nun. May text yan nun na tiala ka kan sa ka. Aya tigi na pinggulola ko na siyo pa kan so kabay o syaitan na ayay ni text sa kanon na mga I love you, prila iya kong ka, mga lagi dae. Siyo pa kaya so syaitan na miya dada giyong kuto marata mapipikir o syaitan na sa kamo tumambo aging kaya kapaka siig so pa ka nakaaging uta baya aginawang kaon. So pa ka nakaaging uta kabaya o ginawang ka mapanggalbak ka marata. Na. Padpan akibulong tanoron agi mo reporiami aloy niya saya na ay yasrifa syahwata qalbihi fi mardatillahi azza wa jal. Kailangan asupuso tano na mbaluis kanyan ayadinin iswasuatan na su Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Mapakawatan tanu sangko to mga puso tanu uba aya di tanu di masuasuat na so mga tao uba tanu di masuasuat na so mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala na miya dagal akiyadaan sa marwang kiyadaan sa kaya sangka iya masa bata dilaboron sangka iya social media sabab sa giyong kutwa di ran di kasuasuat ako mga tao man di ko di man naging kana di ko di man sa Facebook sabab sa giyong kutwa kapsuatan yung mga tao ibarat yan na pambaal sa video ay ising umadakla tao pembaal sa video apya kadustaan apya ipkarang itu Allah na pembaalan niya nga anon masuat sumadakla tao lagi daging na nakababakbakla o di naging na mga kakusa na diyaman na subhanallah pakawatan ng tanusan Allah subhanahu wa ta'ala o baginan imang galabak tanong inunta na aya lalayon apamangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala na tatapan tanong niyan si iko o kita kapsimba at tanoron naguugupan tanong niyan kailangan naging uta kaugupir tanong Allah subhanahu wa ta'ala kaso di ikapakatidawa o ginawa so mu'min agusto syaitan na katidawaanan adad na kakapusyan inon tabu o makambalag sunyawa agusubidan katidawaanan adad na kakapusyan inon tabu makambalag sunyawa agusubidan inon taman sa uyag-uyag ka na sa san so syaitan ariduayin ka apang waswasan kanya sa mga rata apdo na ipagwaswasyan ka iyang ka akapaka si balasan ka na ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklamapya sa pangninta apakambarakat niya naging kaya oras tano. Assalamualaikum